Si Mr. Jomar Pabiona po na nirereklamo po ang kanyang misis na paulit-ulit na lang daw pong nanlalalaki. Tatlong beses niya na daw po itong nahuli, ngunit hindi pa rin daw po ito tumitigil, papi. Patol daw po ito ng patol, hindi lang sa mga Pinoy, kundi daw po sa ibang lahi, Attorney Dan. Ganun ba? magandang hapon sa iyo, Jomar. Magandang hapon din po. Nirereklamo mo ang iyong asawa na si Rizalee Pabiona, ang OFW ngayon sa Kuwait. Opo, hanggang sir. Ngayon nasa Kuwait pa rin siya. Opo. Kailan siya napunta ng Kuwait? Ilang buwan pa lang po yung anak namin po. 10 years na po ngayon anak namin. Lagpas siyam na taon na nagpunta siyang Kuwait. Pero opo. Tuloy-tuloy naman ang komunikasyon ninyo. Magandang nga. Tuloy-tuloy din po. Pero pinapaikot-paikot niya lang po ako sa palad niya po. Bakit naman? Kasi parang lahat ng sinasabi niya po, puro kasinungalingan eh. Halimbawa, tatawagan ko po, naka-30 na ako natawag na regular, hindi niya pa rin sasagutin. Doon kasi siya sa lalaki niya. Uh-huh. Pero hanggang ngayon, nakakausap mo pa siya? Si Rizalee? Yung na-open ko po yung messenger niya po, yun, hindi ko na makontak kasi na-block niya po yung account ko po. Hindi ko na po yun siya makontak. May anak ba kayo? Meron po, isa po. Isa. Kasal naman kayo? Opo, opo sir. Yung naman trabaho niya, sabi mo OFW siya, legal naman yung pagpunta niya sa Kuwait. Opo. Alam mo naman yung agency niya. Opo. Pinagbigay alam mo na ba sa agency niya yung problema mo? Hindi pa po. Sarado na po yung agency dati niya na yung I employed po. Ah, wala na ngayon yung dating yung agency. Siya ba simula nung siyam na taon na ka mo? Ilan taon na siya na nasa Kuwait? Nasa 10 years na po. 10 years opo. Na. Nakauwi na ba siya? Uwi-uwi din po. Dalawang taon. Umuwi siya opo. Dito? Opo. Paano mo naman nalaman na sabi mo yung bintang mo? Paano mo na nalaman na siya ay nanlalalaki? Nung unang basis po kasi, bigla na lang po yun siya na sabi na may lalaki po siya at lahat po mabibigay sa kanya. Lahat okay. Pera, financial, lahat-lahat po. Di ako po, mahirap lang. Kaya pinili na po yun. So anong naging reaction mo? Para bang pinayagan mo ba siya o ano? Siyempre po, nasaktan po ako. Wala kaming contact mga isang taon. Mm-hmm. Tapos pagbalik niya po, hinanap niya po ako. Magkipagbalikan dahil naawa po siya sa anak namin. So isa lang ito anak ninyo, no? Opo. Lalaki, babae? Lalaki po. Meron ka pa bang contact sa kanya? Meron po. Nung kanina lang po, papasok ako po dito, nag-text-text din siya. Oo. Tapos humingi din po ng tawad. Alam niya na nandito ka na sa hindi wanted po, sa radyo? Hindi niya po alam, sir. Eh, ngayon, ano na ang gusto mo? Gusto ko pong pa-deport siya, sir. Tapos ipa-blacklist siya sa na hindi na maka-ibang bansa kasi marami na pong nadadamay doon ng mga ibang OFW. Maraming nadadamay? Paano maraming nadadamay? Kasi po, palagi yung lumalabas. Tapos andyan pa po yun sa screenshot na makita kayo ng kaibigan ko, mag-ganon kayo dalawa, mag-sex daw. Oo, kasi ganito, no? Opo. Alam mo, iba rin ang batas pagdating sa pakikiapi doon sa Kuwait, eh, no? Although hindi natin alam kung anong batas nila doon, medyo delikado yan, di ba? Ibang bansa yan, hindi natin alam ang batas, pero sa akin, medyo opo. Delikado yan. Opo. Ngayon, yun naman sa balak mo, na irereklamo mo siya, at pag nagreklamo ka naman, may posibilidad na mapauwi yan dito. Opo. Oo. Siya ba nagbipadala ng sustento sa'yo? Ngayong nabuksan ko lang yung messenger niya, nahuli ko siya, hindi na po siya kumontak. At kumontak naman po siya, hindi ko naman po inad kasi po nasaktan po ako sa ginawa na po. Mang-apat na po ito, sir, eh. Oo. Ikaw ba may trabaho? Ano? Sa ngayon po, yung trabaho ko po, yung magsipsip ng mga tubo para ma-ano lang po yung anak ko. Parang pag-aral. Tubero ka? Parang tubero po. Ka? Oo. Hindi, yung tubo po, yung tubo na ginagawang asukal. Sugar cane. Opo. Sugar cane. Ma'am Rizalee Pabiona? Po. Magandang hapon sa iyo. Anong oras na ba dyan sa Kuwait? Nasa Kuwait ka ba? 10:40 po. 10:40 ng gabi? Maga. Rizalee, nandito ngayon si Jomar, yung asawa mo. Opo. At nagre-reklamo siya dahil wala na raw kayong komunikasyon at nire-reklamo niya rito yung tinatawag natin. O, siya mismo nagsabi ng panlalalaki mo. Opo. Bakit mo naman nagawa daw yun, Rizalee? Taunin din po ako. Nagkamali po ako.
Alam ko naman din niya ako mapatawad eh. Yung beses ko na sinabi sa kanya, pag-usapan na lang namin yung about sa bata. Sige, ganito no. Sige, mag-usap kayo ngayon. Kayo mag-usap. Na, ang pabukas mong salita eh, humihingi ka ng tawad eh. Mukhang may pag-asa pa eh. Ayan, Joma, mag-usap kayo. Ilang beses na po akong humihingi ng tawad sa kanya. Tanggap ko naman po na hindi niya ako matatanggap ulit eh. Dapat wag mo naman akong wag mo akong anuhan ng karapatan sa anak ko kasi anak ko yan eh. Oo, pero alam mo Rizal eh, masama kasi yung ginagawa mo. Opo. Eh, bakit mo naman nagawa yon? Matanong ko lang. Pang-apat na po yan sir eh. Hindi mo alam. Tao lang din po ako sir. Kaya din pong magpatawad. Pero pagdusaan niya po, yung pinakasalanan sa kami ng anak niya. Kaya kumapatawad, sir. Pero pagdusaan niya po yung ginawa niyang kasalanan sa kami ng anak niya. Kasal po kami, sir, eh. Yun na nga. Matino po akong tao, sir. Hindi wala po akong niluloko na kahit sinong babae dyan. Rizal, eh. Kasi ang gusto sana namin magkaayos kayo. Kasi parang ang gusto kasi rito ni Sir Jomar, eh, ireklamo ka. Eh pagka naman nagreklamo, baka naman mapabalik ka rito, eh lalong mapapasama. Yun nga po, sabi ko sa kanya eh. Eh pagka ito po, eh hindi niya na napigilan, Rizal eh, eh gagawa na siya ng paraan para maireklamo ka kasi mali naman yung ginagawa mo. At napakadelikado niya Rizal yung ginagawa mo, nasa ibang bansa ka, tapos nakikiapid ka. Eh, baka hindi ka matulungan ng gobyerno natin pagdating sa mga ganyang klase. There is a big possibility na baka yung mga makulong ka pa dyan. Eh, hanggat maaari, iwasan mo na. Tigilan mo na. Tumigil na po ako. Hindi na nga po ako lumabas. Isipin mo na lang yung kapakanan ng anak mo. Yung sabihin niya po na nagbago siya, sir. Hindi ako maniwala nun, sir. Kilala mo ba yung account na gamit ko na siya ala? Mula noon, sinusubaybayan kong ginagawa mo. Noong nakalaang Bernie, saan ka lumabas na kwarto? Yung sinasabi mo, malaki, sumangkit yung sayo. Sinasabi mo pa yung public sa mga kaibigan mo. Ano yun? Alam mo ba? Lahat ng ginagawa matagal mo, alam ko. Bakit na yung tagal? Ang Bernie lang yun. Nandito sa video cellphone ko. Ha? Nandito ako, hindi ako lumabas. Ha? Friend mo ako sa TikTok mo, lahat ng ginagawa mo, lahat ng kaibigan mo dyan, tumutulong sa akin. Ayaw lang nila na madamay kasi kaya lagi ka nakita dyan, diba? Lagi ka nakasama. Huwag mo sila inamay kasi wala silang ginagawa masama. Kasi ganito, alam ko yung ginagawa ko eh. Jomar, ano? Rizal, ano? Rizal, meron naman tayo dyan na welfare officer. Pumunta mo yung, kilala mo ba yung welfare officer natin dyan sa Kuwait? Hindi po. Anyway, punta ka doon sa Pola, tapos yung welfare officer doon, puntahan mo, humingi ka ng counseling. Kasi masama yung ginagawa mo, baka mapauwi ka niyan. Or, mapasama hindi ka talaga. Hindi ko na po yan sila kailangan kasi tumigil na po ako. Kaya nga, eh ang mahirap niyan, tumigil ka na nga. Eh baka mamaya, hindi mo rin masabi dahil yung mga lalaki na naging boyfriend mo, may mga asawa rin yun. Umuwi na po yun. Umuwi siya sir, mga 1 week niya o 2 week na yun sa Pakistani yung boyfriend niya. Alam ko rin sir, kasi nabaybayan ko yung TikTok niya eh. So ngayon wala ka ng boyfriend Rizal? Wala po. Andiyano po sir. Andiyan sa screenshot ko po sir. Meron na naman. Nagalit yung Pakistani kasi nakita daw sila ni Indiano niya. So si Pakistani nagselos? Kasi nakita sila ni Indiano niya. Indiano? Opo. Kahit sino-sino na lang. Hindi ko po yung boyfriend. Parang Southeast Asian Games ha. Di bakit mo binanggit yun? Na nagalit si Pakistani mo, nakita na kayo ni Ay mo, eh, Indiano mo. Eh, Rizal, eh, ano ang malay ko dun? Magbukaling sa bangang nga mayon. Buti nga alam yung nangyayari, wala nga akong alam dun. Nakakatuwa naman yan. Hindi... 'Rizal, ganito na lang ano. Siguro bigyan natin siya ng advice kung sabi mo kung totoo 'yan ha, kung tapat talaga 'yung pagsisisi mo, eh humingi ka ng counseling diyan sa Kuwait, magpatulong ka, magkaroon ng counseling. Ikaw naman, pwede mo pa ba siyang bigyan ng pagkakataon na magbago? Hindi na po, sir. Hindi na. Buo na pong loob ko, sir. Mga apat na 'yan, sir eh.
Ah. O kailan sana? Dalawang beses, tatlong beses. Kasi po, apat, hindi lang po yan. Pagtatanggapin niya po ako ulit, itatakwil siya ng pamilya niya. Yun ang sabi ng mga kapatid niya sa kanya. Maniwala ka dyan, sir. Pamilya, pag babalikan mo pa yung babaeng yan. Ako, hindi ko siya sinasabing balikan niya ako. Ang sinasabi ko sa kanya, huwag niya akong wala ng karapatan sa anak ko. Kasi anak ko yan, inanggaling sa akin, hindi galing sa ibang tao. Sigurado ka na nagsabi yung mga kapatid niya. Kulang sa anak ko. Sigurado ka na nagsabi yung mga kapatid ko niyan. Kasi nga, Rizal, doon sa pagka nireklamo ka niya, eh talaga mawawala sa'yo yung kustodiya nung bata. Oo, malaking malaking posibilidad na mawawala sa iyo ang kustodiya ng bata pag siya nagsampa ng reklamo. Ayun nga, sinabi ko na rin na may posibilidad o malaki ang posibilidad na ikaw ay mapauwi kasi nga delikado yung ginagawa mo. Para sa kapakanan mo rin yun. Kung sakaling pauwiin ka rito sa Pilipinas, para sa kapakanan mo yun, para makaiwas ka sa batas dyan. Hindi natin alam kung ano yung batas dyan. Pero, matapang pa yan sa masama batas yung ginagawa mo, Rizali. Opo, alam mo po yun. Okay. Shari, total, okay. Si Sir, determinado na. Nakita nyo naman, pipilitin natin sana, no? Bigyan pa na isang pagkakataon. Okay. Ang gagawin namin na bibigyan ka namin ng assistance kung paano at saan ka magrereklamo. Ano? Sige, Jomar. Maraming salamat sa iyo. Okay po. Thank you very much po. Rizali? Po. Huwag niyo pong ipababa yung linya ha. Kakausapin po kayo ng mga staff at pag-usapin po namin kayo ni Sir Jomar sa kabilang studio okay po. Okay? Sige po. Sige, sir. Okay. Sige, sir. Staff doon, ha? Ilan ba yung foreigner mong lalaki? All in all. Isa lang po yun. Iba si Pakistani, wala na. O si Indiano na lang. Hindi po yun. Hindi ko po alam yan. Saan mo nakikita? Ng storya na yan. Saan mo nakilala? Wala po akong alam dun. Okay, sige. May message ka ba kay Jomar? Baka gusto mo na lang humingi ng tawad. At kausapin siya para sa mga anak. Sige, go ahead. Nakikinig siya. No. Para sa akin, ma'am. Buo na po yung loob ko, ma'am. Sinabi niya ngayon, ma'am. Hindi niya po alam. Alam niya po yun. Nagkamalis po siya, ma'am. Alam ko naman, hindi mo ako mapatawad, eh. Sorry pa din. Sa mga nagawa ko. Nagsisi naman ako. Pero huwag mo akong mawalan sa anak ko. Yan ang alam natira sa akin. Hindi mo po ako pagbigyan. Hanggang po naman na hindi mo ako mapatawad. Rizali, nakakausap pa ba niya yung anak ninyo? Hindi na po. Mga isang buwan, hindi ko na po nakontak kasi dinblock niya ako at nagawa siya ng ibang account. Ikaw yung nag-contact akin. Kinontak niya rin ako. Kanina ko lang po. Kaya nga eh. Rizali, hindi mo na inisip yung anak mo. Inisip ko po. Tapos sabihin niya, binlock ko daw siya. Siya yung nag-block sa akin. Inopen niya yung account na yun kaya hindi na ako nakaka-open. Kasi nga hindi na siya makatiis o hindi na siya makapagpapasensya rin sa mga pinagagagawa mo. Dapat maintindihan mo rin yung kalagayan niya. Ay, katulad ngayon. Anyway, sige, Shari. Sige po. Wala, mukhang walang pag-asa. Sige. Sige po, sir, kausapin po kayo ng mga staff namin. Ma'am Rizali, huwag may bababa ha. Pag-usapin namin kayo ni Sir Jomar. Okay.